Jahazel, and this will be my first vlog. So I really tried to make my own YouTube channel wherein I can also share to you some information, some knowledge from um, what do you call this, from my daily life. And now, while habang kinukwento ko sa inyo kung ano yung gusto kong gawin sa vlog, sa mga vlog ko or sa my YouTube channel ko, we are going to make my I am going to do my daily makeup tutorial. So this will be like a mini tutorial for you kung ano yung mga skin routine ko everyday after I um, tapos ko maligo. So yun, first kasi katatapos ko lang din maligo, nakapag ano na ako, prepare. So yung gagawin natin first is I am going to put this pore minimizing toner. So mga 1 week ko pa lang siya ginagamit. So binili ko to sa SM, and you can also bought it from Watsons. Since malaki yung pores ko, yan, kung nakikita nyo. Next will be moisturizer. So yung ginagamit ko cream ay yung Nivea. So matagal ko na itong ginagamit. So bakit ko nga ba gustong mag-start ng YouTube channel? Actually, matagal ko nang gustong gawin yung mag-vlog. I'm vlogging for ilang years na din. Or, I have my own YouTube channel. Mga 2 years na siya doon naka-upload. So, yung cellphone ko pa noon, hindi siya maganda yung camera. Tapos, nag-upload ako ng videos na kung saan yung activities namin nung college kami. Since wala talaga siya sa sa intention ko na ganun, na mapag-grow siya. So, wala, in-upload ko lang siya. And I gained some subscribers, like mga 10, 15, or umabot siya ng 30. So, ngayon, kasi why I really wanted to start a YouTube channel because syempre gusto ko lang i-share kung ano yung passion ko, ano yung mga gusto kong gawin as an individual. Kasi gusto ko lang malaman ng ibang tao nga ano may nag-e-exist pala na Jahazel. So, yun. At syempre, reward na din yun kapag meron kang kita from your channel, diba? So, syempre, it needs also requirements, some more effort on it para nga mag-income ka din. So, for me, it's for educational. Yung purpose is for other people, for my students also to learn. That is why, kahit na introvert ako, kakayanin ko. With your help at the same time and your support sa channel ko, I hope so na maging successful po ito. And for those sa mga estudyante ko starting your own YouTube channel, congratulations.
It's such a great opportunity for you to share your talents. So that is why I'm always encouraging my students or other people to na gumawa ng video or have your own channel para na masubaybayan din ng ibang tao yung mga pwede mong gawin. So, yun. Next, after the moisturizing cream, lalagay ako ng eto. Super Stay Full Coverage Foundation from Maybelline. So, in order ko pa to from Shopee last this year lang yata. So, hindi pa siya naubos. Matagal siyang maubos. And why I like yung nagustuhan ko dito is parang natural lang yung niya. So, yung foundation is depende yan sa skin tone mo. Kung lalo na kung acidic ka, dapat wag kang gumamit ng foundation na na hindi pantay sa skin tone mo, or dapat mas lighter siya kasi mangingitim ka kapag acidic ka. Kung mas yung din gagamitin mo, mas darker na shades. So dapat kapag acidic yung face mo or more ma-oily siya, dapat mas lighter. Yan. So, gumagamit ako nito kasi nga malalaki nga yung pores ko. Kaya mas matatabunan siya kapag maglalagay ako nito. Yan. Hindi naman siya gaanong maputi. Just to clear out your face. Blemishes lang ng face mo. Konti. Then, this compact powder BYS na binili ko siya sa Watsons. So, compact powder po siya. Wala, powder lang siya na so yan. So, lahat po tayo merong routine everyday. So, depende na lang po kung anong product yung hiyang po tayo at yung affordable din po para sa atin. Lalo na sa mga estudyante na gusto nilang gamitin or gusto nilang mag-try makeup din. So, hindi ako marunong magkilay. Yan yung frustration ko. Ako marunong magkilay, pero tinatry ko siya. Nanonood ako ng mga YouTube tutorial at the same time. So, yun. Siya nga pala, there are YouTubers na nagpa-inspire din sa akin kung bakit gusto kong talagang gumawa ng YouTube channel. So, mape-pressure ako nito kasi nga vlog ko na siya ng ganito. Kasi, for so many long time, sa marami ng pagkakataon na tinatry ko talagang gumawa ng channel. So, yun, teka lang. Paano ba nito? Okay na ba yan? Hindi ko talaga alam paano gawin yung kilay eh. Next, dito sa kabila. Huwag lang masyadong makapal. So, yan. Okay. Yan. Next, I am using this sa shadow. Yung blush nude. Ito yung mga shades niya. And
Tignan nyo, meron na siyang cracks kasi may buti na lang hindi brush na, parati siyang nahuhulog. So, yung ginagamit ko ay ito, yung medyo darker. Yung brand nito is Shawil. Binili ko to sa Robinsons. So, mabibili nyo din ito sa Watsons, sa iwan ko lang kung sa SM. So, gagawin ko dito is gagawin ko siyang para siyang blush dito. Yan. So, konti lang kasi nga this will be your everyday wear. Ay, sorry. Mali yung nalagay ko. Yan ko siya ng konting lighter. So, yan. Hanggang ko rin dito. Tsaka dito sa taas. Tapos, konting lang sa nose. Ganyan. Para merong konting yan. So, again, lagyan ko siya ng powder para ma-blend siya. Yan. Tapos, hindi ako nagli-lipstick ngayon kasi nga, tinatabunan din ng face mask. Yung ginagawa ko, naglalagay na lang ako nito. Para lang siyang lip and cheek stain. Para lang may red sa lips. Yeah. Ano po siya? This is from Everbelena and I bought it from Watsons. So, pwede na siyang gamitin din dito sa cheeks mo. Pero, yan, sa lips ko lang siya ginagamit. So, yan, my daily makeup. Simple lang siya. Hindi siya gaano makapal. Parang at least may ayos lang yung mukha mo. So, again, I hope so nasuportahan niyo po ako with my vlog and ililink ko po sa baba yung mga nag-inspire talaga sa akin na gumawa ng YouTube channel. So, sana po magustuhan nyo yung mga videos ko and especially sa mga kaibigan ko na sa mga taga-Cadiz and to other places at the same time. So, itatry ko pong gawing maayos yung videos. And I hope so na maka-upload ako ng video every week or every month na patuloy pong makakatulong din sa inyo na maka-learn kayo from my videos. And ililink ko din po sa baba yung other YouTube channel ko na kung saan para lang siya for personal development or mga inspire po kayo through listening or reading ulit. So, bye! For our next vlog po, abangan po natin yung basic informations about me as an individual para makilala niyo rin po ako at magkakilala po tayo. So, that's all for today. Have a nice day. Bye!